morning mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang video po natin ngayon ay mag-a-assist po kami sa namatay naming kapatid sa MDF. Yun po yung na-aksidente nung nakarang araw dito sa Barangay Sulipan. Halos malapit na po sa compact. Magkapatid po sila. Na-aksidente po sila sa single. Ayun, at ngayon po ang paglilibing nila sa apalit. So ayun, at ako po yung humingi ng dispensa o pasensya sa mga nanonood po ng aking video. Kung nakakapanood po kayo ng video ko na walang sounds, walang boses, yun po palatandaan po na na-copyright po yung aking video. Kaya po mas ginawa ko na lang po, i-mute ko na lang po yung song para po maalis yung copyright. Kasi once na nagkaroon po ng copyright yung mga video ko, maaari po ako ma-strike at mamblema kay YouTube. Yun po. At ayun, so maya na lang po. A few moments later. Tao? Tara! Tara mga video! Diretso! Dudurot na nga tayo mga video! Excuse me po. Asa si Pitong mamaya, paglabas, awak ko kay Pitong ko ha. Madala mo sa kanya, paglabas ha. Aliya pwedeng padala, lakoy ng itang metong, dalay sa cemetery pa na itong pati na ang kapangunin, dalay po ito. Good morning po. Ito kanya. Aba. Papamigkay ko, sinulot yung mga kanyang ko. Ayam. Sinulot kita makanita ko. Oo, sinulot na eh. A few moments later. Yun po yung yung kanina pinakita ko sa inyo. Yun po yung isa po doon yung membro namin. Kasi actually dalawa po sila na-accidente. Magkangkas po sila sa isang single. So dito sa Barangay Sulipan, dalawa po sila magkapatid na ginawanan nila. So dito po sila, marami po silang walang helmet. Kaya po sana sa mga nagmumotor dyan, malapit man o malayo yung inyong pupuntahan, mas maganda magsuot po kayo ng helmet para po sa safety purposes po ng ating sarili. At saka po lagi po kayo magtitira ng pauwi. So kayo man po ay nagiinom ng alak, malaking bagay po yun na nagtitira po kayo ng pang-uwi para sa inyong pamilya at sa inyong mahal sa buhay. So, ayan na lang po ulit. Okay po. Sana ko po. Shoutout po sa mga kapatid namin MDF. Tag po kayo, saan mo kayong lugar na roon. Ingat po kayo lagi. Okay po. Ang frequency kami gamitin. A few moments later.
ipaglalaban ng Guardians. Saan maaasahan, walang iba yan ang tropang Guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang Guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang Guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa, hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang Guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa patak ng aming dugo. Ito ang tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang Guardians. Ito ang tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang Guardians. Aming ipaglalaban kung ano ang tama, yan ang aming kapatiran kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat na magtanggol ng bansa, at sa ating mga pamilya di nagpabaya para sa bayan kapwa-tao. At sa ating kapatiran batay ng katahimikan dito sa ating lipunan, kaya huwag kalimutan nating ama sa itaas. Sa lahat ng Guardians siya ang nagbibigay lakas. Ito ang tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang Guardians. Ito ang tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang Guardians. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang Guardians. Kapamo ka no, kapamo po ka no. Kapamo po ka no. Kapamo po. Alalay Kenny ha. Alalay po Kenny ha. Alalay po Kenny ha. Brandy. Brandy. Bro. Gini. Una bitis. Halo rin bitis. A few moments later.
few moments later. Bro! Abante, abante, abante! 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 A few moments later. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangga't iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa, dito sa isang
ibayan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardian sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardian sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa, hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo, kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang hangarin ng kapatiran, ito ang guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Aming ipaglalaban kung ano ang tama, yan ang aming kapatiran, kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin, ang pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalong pagsisikapin, lalong palalawakin, upang lubos na makatulong sa bayan natin. Mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat tagapagtanggol ng bansa, at sa ating mga pamilya di nagpabaya, para sa bayan kapwa-tao at sa ating kapatiran. Batay ng katahimikan dito sa ating lipunan, kaya huwag kalimutan nating ama sa itaas. Sa lahat ng guardian siya ang nagbibigay lakas. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban, hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang A few moments later.
Sinali ko si Alira kaya. Awa. A few moments later. Ipaglalaban ng Guardians, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng Guardians. Wow, lungkot to ng ganito nangyayari. Kaya po mga brosis, lagi tayong mag-iingat para sa ating pamilya, para sa ating asawa, mga anak, mga mahal sa buhay. Ulitin ko po, kung kayo po magmamaneho ng single, malapit man, malayo man ang inyong pupuntahan, lagi po kayo magsuot ng helmet. Napakalaking protection po ng helmet na yan sa ating sarili, sa ating katawan. Ito na, papasok na po yung aming kapatid. Sa huli pa pa, nagdurong layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng Guardians, hanggang kamatayan, hanggang sa huli patag ng dugo ng mga Guardians. Iiwan ba ibigan, pagkat ng mga Guardians, lalaban di patatalo. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, pangkat ng mga Guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng Guardians, hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling tapat ng dugo ng hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Dito ko na po tatapusin yung ating video. Ito, nakakalungkot lang na nabawasan ang grupo natin, nabawasan yung tropa natin isa. Ayun, condolences lang po sa pamilya ng aming kapatid na si Bro Pichi. At sa mga kapatid ko naming FW dyan, sa mga kayo nandoon, nag-iingat po kayo. At sa aking mga kapatid dyan sa Japan, tol, mga sis, nag-iingat kayo dyan, ha. Yan, so God bless po. To serve and to protect. Guardian de pa MDF.